Nang mabasa ni Ashley ang dokumento ay tila gumuho ang mundo niya. Ginawa mo to nang hindi ko alam. Singhal niya at nanginginig ang boses. Wala kong ibang paraan, Ashley. Sagot ni Lucas halos pakiusap. Hindi ko na kaya ang mga kasinungalingan. Gusto ko lang makilala ang anak ko. Wala kang karapatang kunin siya sa akin. Sigaw ng dalaga habang tumutulo ang mga luha. Pinili kong palakihin si Liam ng mag-isa dahil ayokong maranasan niya ang sakit na binigay mo sa akin noon. Tahimik si Lucas, tila tinamaan sa puso. Pero anak ko siya, Ashley. May karapatan akong maging parte ng buhay niya. Karapatan? Noon pa sana, Lucas, pero pinili mong maging masama. At ngayon na gusto mong bumawi, hindi ka pwedeng basta pumasok sa buhay naming mag-ina. Kinuha ni Ashley ang kamay ng anak at nagmamadaling umalis. Naiwan naman si Lucas hawak pa rin ang papel, nakatingin sa kanila habang lumalayo. Habang pinagmamasdan niya si Liam na nakayakap sa ina, doon niya tuluyang naramdaman ang bigat ng kasalanang matagal niyang tinatago. Kung ganito ang parusa sa mga kasalanan ko, bulong niya sa hangin, tatanggapin ko. Basta't makasama ko lang kayong dalawa balang araw. Naiiyak niyang bulong sa sarili. Makalipas ang ilang linggo mula nang mabunyag ang katotohanan, hindi pa rin mawala sa isip ni Lucas ang bawat salita ni Ashley. Nasaktan siya, oo, pero mas nanaigang pangungulila. Hindi niya matanggap na may anak siyang lumalaki nang hindi siya kilala. Isang umaga habang naglalakad siya sa paligid ng park kung saan madalas maglaro si Liam, napansin niyang naroon muli ang bata. Nakaupo sa bench at kumakain ng ice cream. Wala si Ashley. Mukhang nasa malapit lang ito. Lumapit si Lucas hindi bilang bilyonaryo, kundi bilang estrangherong gustong maging kaibigan. Ang sarap niya na. Bati niya at nakangiti. Tumingala si Liam, ngumiti rin. Gusto mo, kuya? Alok ng bata habang may ice cream pa sa labi. Napatawa si Lucas sa tawag sa kanya. Kuya, isang tawag na simple, pero tumama ng diretso sa puso niya. Salamat, sabi niya sabay upo sa tabi nito. Anong pangalan mo? Liam po. Ikaw po? Lucas. Sagot niya, pilit pinapakalma ang tinig. Maganda yung pangalan mo, ha? Ngumiti si Liam. Sabi ni Mommy, special daw yan. Pinili raw niya kasi strong yung ibig sabihin. Napakagatlabi si Lucas. Pinili ko rin yun noon, Ashley. Bulong niya sa isip. Nagkwentuhan sila mula sa paboritong cartoon ni Liam hanggang sa pangarap nitong maging piloto. At habang tumatagal, lalo niyang nakikita ang sarili sa bata. Ang tapang, ang tawa, pati ang paraan ng pagkwento. Lucas? Napalingon siya. Si Ashley, nakatayo sa di kalayuan. Halatang nagulat at naniga sa kinatatayuan. Mommy! Masiglang sigaw ni Liam. Si Kuya Lucas po, kaibigan ko. Nanatiling tahimik si Ashley habang pinagmamasdan silang dalawa. Hindi niya alam kung matutuwa o magagalit. Lumapit siya ng maingat. Salamat sa pag-alaga sa anak ko. Malamig niyang sabi. Walang anuman. Sagot ni Lucas ngunit may lungkot sa tinig. Magaan ang loob ko sa kanya. Siguro kasi. Naputol niya ang sarili bago pa mabanggit ang dapat sanang sabihin. Pinisil ni Liam ang kamay ni Lucas. Babalik ka po bukas, kuya? Ngumiti ang binata. Kung papayagan ako ng mommy mo, oo, babalik ako. Tinitigan siya ni Ashley. Halatang nag-aalangan pero hindi rin makatanggi. Fine, sabi niya sa huli. Pero hanggang dito lang, walang drama, Lucas. Tumango siya, nagpipigil ng ngiti. Promise. At mula noon, araw-araw ay dumadalaw si Lucas sa park.
Nagdadala siya ng laruan, kwento at tawa. Habang si Leah may unti-unting lumalapit sa kanya, si Ashley naman ay unti-unting natutunaw ang pusong dati puno ng galit. Isang hapon habang pinagmamasdan niyang mag-ama, napangiti si Ashley nang hindi niya namamalayan at doon niya naramdaman ang damdaming matagal niya nang pilit nilalabanan ay muling bumabalik. Sa parehong lalaking minsan nang sinakta ng puso niya. Habang lumilipas ang mga araw, unti-unting nagiging bahagi ng buhay nila Ashley si Lucas. Hindi man niya aminin, napansin niyang mas madalas na siyang ngumiti, mas magaan ang loob. At sa tuwing nakikita niyang masaya si Liam kasama si Lucas, parang may kakaibang kapayapaan sa puso niya. Isang hapon nagkita silang tatlo sa park. Gaya ng nakasanayan, si Liam may abala sa pagpapalipad ng saranggola, habang si Lucas at Ashley ay magkatabing makaupo sa bench. Tahimik na pinagmamasdan ng bata. Hindi ko akalain. Mahina ngunit may halong ngiti ang tinig ni Ashley. Na magiging ganito siya kasaya. Dati takot ako na lumaki siyang walang ama. Tumingin si Lucas sa kanya. At ngayon, sandaling natahimik si Ashley bago sumagot. Ngayon, masaya kong nakilala niya ang kuya niya. Napangiti si Lucas, bahagyang tumungo. Kung alam mo lang kung gaano ko pinipigilan ng sarili kong sabihin sa kanya ang totoo, Ashley. Lucas, babala ni Ashley. Please, huwag mong guluhin ang mundo niya. Tumingin siya ng diretso sa mga mata nito. Hindi ko siya ginugulo, Ashley. Gusto ko lang maging parte. Hindi lang bilang ama, kundi bilang taong handang bumawi sa lahat ng pagkakamali ko. Napatigil si Ashley. May sinseridad sa mga mata ni Lucas na hindi niya nakita nun. Wala na ang arugante na dating mapanghusga. Ang nakikita niya ngayon ay isang lalaking marunong nang magmahal. Hindi ganon kadaling maniwala ulit, Lucas. Mahinang sabi ni Ashley. Hindi ko rin hinihingi yan kaagad. Tugon ni Lucas. Pero bibigyan kita ng dahilan araw-araw para magtiwala ulit. Maya-maya ay tumakbo si Liam papunta sa kanila. Bit-bet ang saranggolang may nakasulat na maliit na papel. Mommy, Kuya Lucas, look! Kinuha ni Ashley ang papel at binasa. Para kay Mommy at Kuya Lucas, thank you for making me happy. I wish we can always be together. Napangiti sila pareho sabay tinginan. Isang titig na puno ng emosyon. Ang bait ng anak natin. Mahina ngunit natural na lumabas sa bibig ni Lucas. Natigilan si Ashley, pero sa halip na magalit ay ngumiti na lang siya. Oo, mana sa'yo sa pagiging makulit. Pareho silang natawa. At sa gitna ng tawanan, may kakaibang init sa pagitan nilang dalawa. Hindi na galit, hindi na tampo, kundi pag-asang muling mabubuhay ang pag-ibig na minsang nawala. Habang naglalakad pa uwi, pinagmamasdan ni Lucas ang mag-ina sa unahan niya. Sa bawat hakbang, alam niyang mas malapit na siyang bumalik sa lugar kung saan siya nababagay, sa puso ni Ashley. At nang gabing yon, bago matulog ay humarap siya sa salamin at bumulong sa sarili. Hindi na akong halimaw na nakilala mo, Ashley. Sa pagkakataong to, ako na ang lalaking handang mahalin ka ng totoo. Malakas ang buhos ng ulan ng gabing yon. Galing si Ashley sa trabaho at gaya ng dati, sumalubong sa kanya si Lucas na may dalang payong. Kahit basang-basa na siya, nagmadali itong salubungin ng dalaga. Hawak ang malaking payong na tila simbolo ng proteksyon na matagal niya nang gustong ibalik. Basang-basa ka na, sabi ni Lucas habang mabilis na isinilong siya sa ilalim ng payong. Hindi mo na sana ako sinundo, sagot ni Ashley, nanginginig sa lamig. Hindi ko mapigilan, hindi ko kayang hayaan kang maglakad mag-isa sa ulan. Tahimik silang naglakad.
Ang mga patak ng ulan ay parang tugtog na bumabalik sa mga alaalang dati puno ng sigaw at luha. Ngunit ngayon, tila may ibang himig, malambot, marahan at may pag-asa. Pagdating nila sa harap ng bahay, biglang huminto si Lucas. Hawak pa rin niya ang payong, ngunit nakatitig sa mga mata ni Ashley na tila gustong sabihin ang lahat na matagal niya nang kinikimkim. Ashley, mahinang tawag niya. Tumingin ang babae, nagtataka. Bakit? Matagal ko nang gustong sabihin to, pero lagi akong nauunahan ng takot. Takot na baka itulak mo na naman ako palayo. Lucas, wag na nating... Please, hayaan mo lang akong magsalita. Huminga ito ng malalim. Noong mawala ka, doon ko lang naramdaman kung gaano kabigat ang ginawa ko sa'yo. Akala ko pera, pride at galit ang kailangan ko para mabuhay. Pero mali ako kasi araw-araw, ikaw at si Lucas ang laman ng isipan ko, Ashley. Tumulo ang luha ni Lucas kahit nakangiti siya. Mahal pa rin kita, hindi na bilang kasalanan ng nakaraan, kundi bilang pagkakataon na sana'y ibigay mo ulit sa akin ngayon. Napatulala si Ashley. Tila huminto ang paligid. Ang ulan, ang hangin, ang mga tunog. Tanging tibok ng puso nila ang maririnig. Lucas, pabulong niyang sabi. Nanginginig ang tinig. Bakit ngayon mo lang sinabi? Dahil ngayon lang ako sigurado. Siguradong hindi na ako aalis. Hindi na ako mananakit. Hindi na ako hihingi ng tawad sa nakaraan. Gagawin ko na lang ang lahat para bumawi sa'yo ng anak natin. Lumapit si Lucas, marahan at inabot ang kamay ni Ashley. Hindi ko hinihingi ang sagot mo ngayon, pero sana hayaan mong patunayan ko na kaya ko na ulit maging dahilan ng ngiti mo. Tahimik lang si Ashley, ngunit sa gitna ng ulan, habang hawak ni Lucas ang kamay niya, marahan siyang ngumiti. Isang ngiting matagal nang nawala, ngunit ngayoy muling bumalik. At sa unang pagkakataon, parehong naramdaman nilang may pag-asa pa pala na kahit gaano kasakit ang nakaraan, may pagkakataon pa ring muling magmahal. Mula ng gabing umamin si Lucas ng nararamdaman niya, tila may nagbago sa pagitan nila ni Ashley. Hindi man agad ito nagpahayag ng tugon. Ramdam ni Lucas na unti-unti nang lumalambot ang puso ng dalaga. Mas madalas na silang mag-usap, magtawanan kasama si Liam, at minsan nahuhuli ni Ashley ang sarili niyang nakangiti habang pinagmamasdan ng dalawa. Hindi ko akalain marunong ka palang magpatawa ng bata. Biro ni Ashley isang hapon habang nagluluto siya. Ngumiti si Lucas. Dahil dati, puro galit lang alam ko. Ngayon lang ako natutong maging masaya dahil sa inyo ni Liam. Mainit sa puso ni Ashley ang mga salitang yon. Hindi na niya maikakaila. Unti-unti siyang muling nahuhulog. Ngunit bago pa man siya tuluyang magtiwala, isang hindi inaasahang bisita ang sumulpot sa pintuan ng kanilang bahay. Lucas! Isang malambing na tinig ang tumawag. Paglingon niya, isang babaeng matangkad, mestiza at elegante ang nakangiti. Si Cindy, ang matagal ng babaeng may gusto kay Lucas. Cindy, anong ginagawa mo rito? Tanong ni Lucas halatang gulat. I heard you're back in town. Sagot ni Cindy habang lumalapit at agad na yumakap kay Lucas na para bang walang ibang tao sa paligid. Napatigil si Ashley sa pagkakahalo ng niluluto niya. Kita niya kung paano napalapit si Cindy kay Lucas. At kahit agad itong umiwas, hindi na niya maalis sa isipan niya ang nakita niya. Matagal na tayong hindi nagkikita, Lucas. Ani Cindy na may halong lambing. Miss na kita. Cindy, please. Pilit na iwas ni Lucas. Ngunit napansin niyang malamig na ang mga mata ni Ashley nang magtagpo ang tingin nila. Hindi mo naman sinabi na may bisita ka pala.
Malamig na sambit ni Ashley habang pinupunasan ng kamay sa tuwalya. Pasensya na, wala akong alam na may darating. Ah, ikaw pala, Ashley. Ngumiti si Cindy ngunit may halong yabang sa mga mata. Ang kasambahay mo dati, tama ba? Napasiklab ang dugo ni Ashley ngunit pinili niyang manahimik. Excuse me? Mahinahon niyang sabi bago tumalikod. Pag-alis niya, agad na sinundan siya ni Lucas. Ashley, hindi ko alam na darating siya. Wala tong ibig sabihin. Ngunit pinutol siya ni Ashley. Hindi mo kailangang magpaliwanag, Lucas. Wala naman akong karapatan, di ba? May karapatan ka. Mariing sagot ni Lucas. Dahil ikaw ang mahal ko. Pero paano ako maniniwala kung madali kang lapitan ng babaeng katulad ni Cindy? Natahimik silang pareho. Ang katahimikan ay mabigat, puno ng takot at pagdududa. Sa likod ng mga salitang hindi nasabi, muling nabuhay ang takot ni Ashley. Takot na baka masaktan na naman siya. At sa gabing yon, sa kabila ng muling pag-ibig, isang pader na naman ang bumangon sa pagitan nila. Isang pader na kailangang sirain muli ng tiwala at katotohanan. Simula nang dumating si Cindy, nagbago ang ihip ng hangin sa pagitan nila. Parang bawat ngiti, bawat tawanan nila dati ay unti-unting napalitan ng katahimikan at tensyon. Lagi na lang nakadikit si Cindy kay Lucas, sa opisina, sa mga meeting, at minsan pa'y sinusundo siya sa bahay na parang sinasadya para ipakitang may karapatan pa rin ito. Hindi iyon lingid sa paningin ni Ashley. Kahit pilitin niyang huwag pansinin, masakit pa rin. Tuwing nakikita niyang magkasama ang dalawa, parang binubuksan muli ang sugat na matagal niya ng pilit na pinapagaling. Isang araw habang naglalaro si Liam sa garden, lumapit si Cindy dala ang mga ngiti niyang may halong pang-aasar. Ang cute ng anak mo, Ashley. Ani Cindy habang nakatitig sa bata. Pero sigurado ka bang si Lucas talaga ang ama? Napahinto si Ashley. Agad nag-init ang ulo. Anong ibig mong sabihin? Wala naman, sinasabi ko lang. Alam mo na, sa panahon ngayon, mahirap maging sigurado. Baka naman ginagamit mo lang ang bata para makuha si Lucas. Hindi napigilan ni Ashley ang sarili. Tumama ang palad niya sa pisngi ni Cindy. Huwag mong idamay ang anak ko sa kasamaan ng isip mo. Oo, nasaktan ako nun. Pero hindi ako kasing baba mo para gumamit ng bata. Nagngit-ngit si Cindy. Ngunit bago pa siya makasagot ay dumating si Lucas. Ano to? Tanong nito at halatang gulat. Tanungin mo ang kaibigang yan. Matapang na sabi ni Ashley. Tinapangan akong insultuhin sa harap ng anak ko. Ashley, I'm sorry. Agad na sabi ni Lucas na lumapit sa kanya. Hindi ko alam na gagawin to ni Cindy. Ngunit humarang si Cindy. Nagkunwaring umiiyak. Lucas, sinampal niya ako. Ako na nga ang niloko, ako pang sinaktan. Cindy, tama na. Mariin na sabi ni Lucas. Wala kang karapatang bastusin si Ashley. Natigilan si Ashley. Sa unang pagkakataon, pinagtanggol siya ni Lucas sa harap ng babae. Ramdam niya ang tibok ng puso niya. Halo ng kaba, saya at pag-asa. Umalis ka na, Cindy, bago pa ako makagawa ng bagay na pagsisisihan mo. Seryoso na saad ng binata. Kinagabihan habang tulog si Liam. Tahimik si Ashley na nakatingin sa labas ng bintana. Sa isip niya, umuukit ang mga tanong. Lalaban pa ba ako? O lalayo ulit bago masaktan? Ngunit nang marinig niyang pumasok si Lucas sa silid ng anak nila para halikan ito sa noo bago matulog, doon siya natahimik. Doon niya naramdaman ang katotohanan. Mahal pa rin niya to. At mahal nito ang anak nila.